Maraming salamat, Secretary Roque, sa iyong pagpakilala sa akin. Maraming salamat rin, Mayor Sema, sa iyong words of welcome at words of comfort. Yung dinadanas ng Metro Manila ngayon, dinanas din ng Cotabato area noong bumaha yung Mindanao River. So, alam ko na alam ninyo yung damdamin ng mga taga Metro Manila. Ate mga NARS trainees, other officials, friends, ladies and gentlemen. Ewan ko kung naalala ninyo, anin na buwang nakaraan sa tuktok ng pandiigdigang krisis na ekonomiya, bilang bahagi ng ating Economic Resiliency Program, naglunsag tayo ng NARS. N-A-R-S. Ibig sabihin noon, Nurses Assigned in Rural Service ang pakay niya ay resolbahan ang ng mga nurses na walang karanasan. Yung mga new graduates, wala pang experience. Para so, magamit sila, sa mamamobilize sila. At ipairal ang kalusugan ng taong bayan at ipalapit sa pamahalaan ang taong bayan. Ang diwa ito ay immobilize sa trabaho yung mga nurses na naghihintay sa kanilang bayan. Dahil dulot ng krisis sa Amerika, bumaba ang demand for nurses. Kaya, ang mga experienced nurses ang pinipili. Yung mga walang experience, hindi kinukuha. Kaya, gumawa tayo ng programang ito. Sa programang ito, hindi lang lamang natin nagagamit ang mga walang ginagawang professionals, nakakadagdag pa tayo ng sundalo laban sa sakit. Ang panahon ng serbisyo nila ay anim na buwan. So we started six months ago. Ngayon, uh, tapos ng anim na buwan, and our nurses here in front with the tag are finishing their program today, last day, September. At inaasahan natin na ngayon at meron na kayong mga karanasan. Yun sinasabi ni Secretary Roque na usually nga kayo pang magbabayad para mag-training sa ospital. May kalong kayo ng karanasan, so nadagdagan na yung inyong capability to be hired permanently at tutulong ang dole sa pag-place sa inyo ng permanent na trabaho. Ngayon at natapos na ang first six months, first batch, meron tayong pangalawang recruitment na magsisimula bukas, October 1. At sa pag pagkakataong ito, ito naman yung ating mga nasa likod. Sa pagkakataong ito, ipinag-iibayo natin ang programa. So DOH, take note na itong uh, instructions ko ay nasusunod. Inulunsad natin ngayon ang pangalawang nurse N A R S ngayon ang tawag nurses assigned in rural schools ang mga sumasali dito ay maglilingkod bilang mga nurse na lilibot sa mga school districts kasi wala tayong mga school nurse sa public schools at uh, at wow hindi kayo magkukulang ng trabaho Magtuturo kayo ng hygiene. Magtuturo kayo ng wastong pagkain. Magtuturo kayo ng sanitation. At sa ibabaw ng tungkulin na ito ay magliling ito ay gagawin ninyo sa ibabaw ng karaniwang paglilingkod ninyo na nagbibigay uh, ng paglilingkod sa mga nangangailangan ng healthcare at referral. At sa ibabaw ng paghandog ng presensya ng kalusugan ng pamalaan sa mga paralan, kayo naman ay dahil nandun kayo, at least mababawasan nyo yung trabaho na ginagawa ng mga organic personnel tungkol sa pangkalusugan. So, ito ang ating bagong NARS. So, inaasahan natin na itong second batch ay tutulog hindi lamang sa kalusugan ng komunidad, tutulong pati para gumanda ang ating school system. Kaya sa inyong lahat, congratulations. Kayo ay bahagi sa 5,000 na bagong trainees ng NARS na magsisimula ng inyong 6 months bukas at pagkatapos noon ay mas qualified na kayo at hopefully by the time baka gumaganda na ang pandaigdigang uh, ekonomiya at magkakaroon na ng mas malaking demand para sa ating napaka magaling na mga nurses sa Pilipinas. Maraming salamat at congratulations sa inyong lahat. Thank you. Mother.